Hey guys, what's up? Today, pag-usapan natin yung dalawang mainit na cryptocurrencies. We have SLP and AXS or Axie Infinity. Bago natin pag-usapan ang dalawang yan, I encourage you to please subscribe to my channel which is Market Technician on YouTube. Natin nyo lang, just type Market Technician and natin nyo lang itong logong ito. There, you can find videos useful for your trading. Among them are the use of technical indicators. Meron din tayo mga playlist dito, so nakalagay na. Ito yung buong lesson natin about technical indicators. At the same time, how to invest in Philippine stock market. And meron tayo mga charting sessions live na ginagawa every week. So I hope that you subscribe para masundan nyo ang ating mga updates and new videos. Okay, let's go! Unahin natin yung SLP. So last time na pag-usapan natin ang SLP, kamusta na ba? Last time, ang price ng SLP ay naglalaro sa mga 10 pesos nung aking ginawa ng video. Pero ngayon nasa 9.63 na lang. So kung naaalala nyo, ang ating buying range ay nandito within 0.17 hanggang 0.22. Which is ayan ngayon yung ginagawa niya na range. At napag-usapan din natin ang kanyang market cap. Diba? Isa yan sa mga fundamental drivers kung paano umaangat ang SLP. Yan, diba? So nakita natin na yung market cap niya nung nakaraan is pareho na sa market cap noong June. So anong ibig sabihin yan? Eto, nung June 13, ang market cap niya is nasa 10 billion. Pero nung August 12, halos pareho na. Umabot din ng 10 billion yung market cap niya. Pero yung price niya is nasa 10 pesos lang. So ibig sabihin, dumoble yung supply mula June 13 compared sa August 12 na market cap. So, kung papansin natin, pataas na pataas yung circulating supply. Huli nating check is nasa 975 million pa lang yung circulating supply ng SLP. Pero ngayon, eto, 1.03 billion na ang umiikot na supply. Which is, ibig sabihin, yung mga naglalaro is claim lang ng claim ng tokens. Pero, kumbaga, walang nabuburn. Hindi mabilis ang pagburn. Kasi ang gamit lang naman nito is more on breeding. Pero may mga updates naman na dadating. So, abangan natin. Sabi nga natin, ang current trend ni SLP ay sideways. So, makikita natin dito, nag-form na siya ng box. Ang tawag natin dito sa technical analysis is the Darvas box. So, sa Darvas box na yan, ang pwede natin gawin is bumili tayo dito sa baba at magbenta tayo dito sa taas. Unless otherwise, masira na yan. Okay? So, mapapansin natin na nagpunta na sa oversold region yung RSI. Huwag kayong magtaka na bakit hindi naman siya umabot dito sa regular na oversold, which is 30. Ayan, ito yung broken line na to. Bakit hindi siya umabot dyan tapos sinasabi natin na oversold? Kapag galing sa uptrend yung isang asset, ang kanyang oversold ay nandito, mas mataas kaysa sa normal na oversold. Katulad niyan, di ba, galing siya sa uptrend, then bumaba siya, ang oversold niya hanggang dito lang. So ngayon, nandito siya. Otherwise, kapag na-invalidate ang ating idea ng oversold, so mas mababa yan, bababa yung price, yung RSI natin, pwedeng bumaba din. Which is, ang ibig sabihin lang nun, ang momentum niya is downtrend na talaga, hindi na sideways. So noong nakaraan, na-dissect natin ang kanyang trend, kaya ganito, galing tayo sa uptrend, then, nag-sideways, yan, then, nag-downtrend, trend. Yan. Then, currently, on sideways. Ito na siya. Okay? Nasa sideways na yung direction niya. So, ibig sabihin yan, kapag ikaw ay nagtitrade ng ganito, magre-range trade ka na kasi nasa sideways na eh. So, buy on support, which is around here, 0.1719, and sell on resistance, which is around 0.22. So, yun yung pinaka-wise na gagawin mo kapag ganito yung trend ng isang asset. Okay? So makikita natin dyan yung MACD natin, humihina na yung kanyang histogram, which is an indication na papunta na talaga siya sa sideways. Okay? So magre-range trade yan. Ngayon, pwede naman ma-invalidate ang ating box na ginagawa. Pwede naman mabasag yan tapos tumaas. So lagyan natin ang drawing. Okay? Pwede yan pumunta dito. Pag nabasag itong upper range na to, pwede siyang umangat. Whereas kapag nabasag naman itong lower range na to, pwede na siyang dumire-diretso pababa. So sa technical analysis, walang 100% sure. Ang binabasa lang natin, pinaforecast lang natin kung saan pwedeng level siya pumunta. Especially yung price natin, kung saan level lang pwedeng pumunta yung price. Hindi tayo nanguhula
ang inaalam lang natin is kung saan yung mga safe levels na kung saan pwede tayong bumili based sa price movement. I hope na magamit nyo itong information na ito. So again, sideways, trade on range. Okay, buy on support, sell on resistance. That's how you trade SLP. Okay, so yung mga meron ng SLP ngayon, di ba? Yung mga kumita na sa paglalaro, eh, pwede kayo magbenta kapag umabot na ng around 10.50 to 11 pesos. Whereas, kapag nagtitrade naman kayo, pwede kayo bumili at around here sa 0.70. Pag bumaba dyan, pag nabasag pa yung box na ginawa natin, okay, eh, medyo magpapalit tayo ng sentiment. Ang susunod niya nga habulin ay itong banda dito. Yan, nandito na siya. Ito na yung next support niya, which is yung pinakamatagal na consolidation. Another way na pwede nating i-trade itong SLP ay ang paggamit ng Bollinger. So, panoorin niyo yung aking video about Bollinger. Yan. Pero ang ginagawa natin kapag ganito is maghantay tayo ng consolidation. So, katulad na ito, consolidation. Ano ibig sabihin niya na yung price, hindi na siya gaanong volatile. Okay? Ibig sabihin, maliit na yung movement niya. At pwede tayong bumili kapag na-break niya ang upper band. Yan. So, contraction, then break of the upper band. Then, sa kanya, pwede tayong sumakay at mag-employ ng tinatawag nating trend trading strategy. So, sa ngayon, bias natin is sideways. And abang lang muna tayo kung magkocontract. Sana maglaro yan dyan sa range na yan. Then, again, magkaroon ng cycle, another cycle na katulad na ito. Okay? Next, we have Axis or AXS, Axie Infinity. Pag-usapan naman natin ano ba ang nangyayari ngayon. Ang dahilan kung bakit kumangat ang Axis ay dahil na-list siya sa Coinbase. So, tingnan natin ito, basahin natin. So, August 13 nila na-post, pero ang listing niya is on August 12 pa. So, Axie Infinity and other coins are now available on Coinbase. So, listing sa isang crypto exchange. Pag-usapan natin ano ba yung nangyayari ngayon dito sa price action ng Axis. As of now, ang Axis ay nasa parabolic cycle. Kapag ganito, kataas yung itinaas ng price ng isang asset sa technical analysis, medyo malalim-lalim yung pagbagsakan yan. Pwede siyang bumagsak ng mabilis. Okay? Nangyari na yan noon. So, kung titingnan natin at aside ng konti, eto. Ayan. So, nakita nyo, nung umangat siya, dire-diretso, mabilis din yung pagbagsak niya. At nung bumagsak siya, talagang malaki yung binabasag niya. Okay? So, nakita nyo ito. Ayan. Diba? Nagkaroon siya ng support dito. Tapos, nung nabasag yung support, talagang dire-diretso. Kung susukati natin, malaki yan. Hindi yan basta-basta. Ayan, diba? So, nung nabasag yung support, kita nyo, umabot hanggang 70% down. Ayan. So, kaya nyo ba yan yung ganyang risk? Kung hindi nyo kaya yung ganyang risk at makita nyo yung pera niya na biglang 70% down, then, umiwas kayo sa mga parabolic cycle. Sa trading, hindi dito patapangan at palakasan lang ng loob. Kailangan may diskarte ka din. At yung diskarte na yan, kasama dyan yung patience. Marunong kang maghintay kung kailan babagsak ang isang parabolic na asset. So, ano mga pwede natin gamitin kapag nagpa-parabolic? Tulad nito, pwede tayong gumamit ng Fibonacci. So, ito noon, nakita natin na yung mga levels na binagsakan, di ba? Ito, yung mga levels na binagsakan nung nagpa-parabolic. Nagbabounce siya doon sa 618. Then another one, yan, nagbounce ulit siya. Dito sumako sa 0.5. Okay? Dito naman, we have, ayan na. Ito na yung mga levels natin. Okay, which is confluent. May confluence naman na nagaganap. Ayan. So, after ng parabolic cycle, comes yung kanyang major correction. So, kapag nag-correct ang price ng isang asset or ng isang cryptocurrency, bumababa talaga yung malaki tulad nito. Umabot siya hanggang dito. Okay? Pero usually, ang bilihan talaga is etong 786. Ayan. So, ito yung naging support niya. Yan. Kung titingnan natin, yan na rin yung support level bago siya nag-undergo ng pangalawang parabolic cycle niya. Which is, yan din yung gagawin natin ngayon. So, we are going to plot using the Fibonacci. Lagay natin dito sa retracement level. Yan. And dito sa pinakatokpok. So, makikita natin na pwede niyang bagsakan, pwede siyang bumagsak ng hanggang dito sa kanyang 50-day moving average, which is confluence is 786. Ayan. Or around 28. Kapag nag-correct siya, nagkaroon siya ng major correction. Pero hindi natin pinabash itong cryptocurrency na to. Talagang maingat lang tayo kasi kapag ganito na yung cycle, lalo kapag nasa third base na siya na tinatawag, eh, medyo delikado na. So, tingnan natin. Balikan natin na ito, di ba? Ito, first base niya. Okay, unang base. Second base.
third base and we have fourth base. So nalag fourth base na siya, nandun na nag-start yung correction. At malalim. So ito, nasa third base na. Ang gagawin natin kapag ganyan na yung price, mag-iingat na tayo. Okay? Meron na ba tayong mga signal sa ating mga indicators? Ang ginagamit ko dito, yung mga indicators ay number 1, we have MA ribbon. So, apat na moving average yan. We have 20, 50, and 100, and 200. Yan. So, yan yung mga levels na pwede nating abangan. At the same time, meron tayong DMI. Okay? Sa DMI, ang pagbasa lang nito, ito yung pink ay ang kanyang ADX line. So, ang pagbasa niyan is trend indicator, trend. Malakas pa yung trend, intact pa. Pero kapag nag-bend na yan, pababa, ibig sabihin humihina na yung trend. At makikita natin na meron na tayong tinatawag na divergence. Look at this. So, medyo pababa na. Yan. Nagkakaroon na tayo ng divergence. Papataas yung price, pero papababa na yung signal, papahina. Ang RSI naman, hindi natin magagamit para magbigay ng signal sa uptrend. Bagkos, gagamitin natin yan as a warning. Okay. Kapag meron na tayong divergence, tulad nito, papataas yung price pero papababa yung RSI or flat. Then, ibig sabihin, may possibility na magko-correct din yan soon. Okay, so yan lang yung mga kailangan nating bantayan sa axis. So, abang lang tayo dito. First bounce, pwedeng mag-bounce yan sa MA20. Katulad nito, nag-bounce siya sa MA20. Pero kapag nag-correct na yan ng mas malalim, pwedeng ang abulin niya is etong MA50 or etong 786. Okay, so pag-isipan natin, meron bang dahilan para itong axis ay bumangat pa, di ba? Kung titingnan naman natin, meron pa yung potential, di ba? Bumubuo pa siya ng box dito sa taas. So, drawing na natin ng box. Yan. Okay, meron pa siyang box. Katulad nitong ginawa niya dito, which is base, ang tawag dyan. O Dalbas box. Ang tanong, meron pa bang dahilan para i-break niya itong upper box at magtuloy siya ng panibagong base which is higher and another parabolic cycle. So, titingnan natin kung meron pa mga recent developments sa kanyang catalyst. Pero sa ngayon, wala na. Ang ginagawa natin kapag halimbawa na ilis na yung coin is it is safe to sell on news. Ginagawa yun ng mga traders kapag material na yung isang news. Pero bago mag-material, bibili na muna. Kapag material na, saka nagbibenta. So, ganun yung ginagawa ng mga legitimate na traders. So, I hope na hindi naman kayo magalit sa akin. Ang gusto ko lang dito makita nyo is kung paano ang nagkakaroon ng price dynamics ang isang asset, katulad nitong cryptocurrency na AXS. So, isummarize natin, kapag parabolic ang price ng isang asset, mahirap sakyan. So, kailangan magpa-plot ka talaga ng chart. And kapag ganito na, kapag parabolic cycle, mas safe na mag-abang ka na lang doon sa Fibonacci levels na makakabili ka ng mas mababa. Mahirap kasi kapag galing ka dito tapos makita mo bumaba yung price. Katulad nito, pag susukatan natin, halimbawa yung mga nakabili dito sa around 75 or 76, then ngayon medyo 8% down na sila. Okay? Pero kapag nag-major correction yan, kaya nyo ba na makita yung pera nyo na 63% down? Kung may 100,000 kayo nilagay, 40,000 na lang. E paano kung mas malalim pa ang pinuntahan nyo is itong 100 MA? So, di ba? Medyo masakit yan na makita nyo yung pera nyo na bumababa ng ganyan. So, kapag parabolic ang price, delikadong pumasok, and I hope na hindi kayo aggressive, hindi kayo ganun ka-aggressive kasi dito walang sinasanto. Kapag naipit ka sa taas, pwedeng hindi ka nabalikan. Maraming mga ganyan na incident sa trading na yung pera nila hindi na nila maialis kasi naipit na doon sa taas. Okay? Iwasan natin na maging masyado tayong aggressive. Kailangan alam natin yung ginagawa natin. So, pag nagtitrade kayo, lahat naman ng price na umaangat, lalo yung mga parabolic, bumababa rin naman yan. Kapag bumaba yan, opportunity to buy. Mas safe yung ganun kaysa sa humahabol kayo sa taas. So, maging wise tayo sa ating mga investing and trading strategies. Huwag tayong palalos-lalos. And I hope na meron kayo natutunan ngayong araw na ito. Abangan natin kung meron development dito sa ating price movement ng axis. Also, kung meron mga ilalabas sa mga development, mga developers nito and creators. Kung meron sila mga panibagong catalyst din, pag-uusapan natin yan sa mga susunod pa nating video. So, bago tayo magtapos, again, I encourage you to please subscribe to my channel para updated kayo sa mga ganito nating mga technical analysis. And don't forget to like and share the video also. So, maraming salamat and I hope to see you soon. Kung may tanong lang kayo, paki-post lang dyan sa mga comments. So, I hope to see you soon and that's it. Bye-bye!